Ingay itong dalawang aso eh. Ang ingay ng dalawang aso. Ay, naku, wala akong pag-anuhan, patungan. Momo tani. Sumat na usap. Wait na hulo. Tapos hindi bundo na ditligid. At hindi bundo na ditligid. Apa tuh? Kain tayo, guys. Kain tayo, kain. Umuulan dito. Naka-live ako, bili ka. Hindi na tamang lahat. Hindi na kami. Ano? Hmm? Ano? Good evening. Good evening.
Umuulan. Naririnig niyo yung tulo. Umuulan. Ang dami, oh. Dami. No more. Bakit nag-ulang bili? Mag-uulak ka ano kayo? Mag-ulak na ako. Sino na naman niya? Ba't talaga yung lasa ng adobo na nakita sa Content water 9.5. masarap yan, pinapatuyo, tapos na parang prito na. May adobo. Ano mo?
ihilugod ako. Hindi ako makain na sa gabi, kaya nagbukurat ka kain. Ngayon ako kumakain ng sabi nila. Kagin ako ito. Ngayon ako niya to. Laking daga. Kagin. Lahat na lang ang puli ka kakainin. Bakit nakakaon sabi? Powering off. Bakit nakakaon? Ano? Ano? Di ba? Di ba? Luluwa. Nakakaon. Hindi na natulog. Ano na katag-araw, limang pa naman ito. Tama na tayo eh. Iputok ka na sa kakakain mo. Dahil nagutok na kaldero diga. Dahil bukasan talit ako. Animation. Tamsakos. Thank you, Animation. Hello, good evening. Ito. Animation. Maulan. Maulan ang Pinas. Eileen Hiranman pala. Thank you, Eileen Hiranman. Kumusta na? Kumusta? Yung screen ko ba? Hindi Ano yan, di ba? Kan. Ron tutorial, hello. Waray Moma. Hello, Jean. Kumusta? Waray Moma. Anditi. May paba. Kumusta, no? Sino ba to? Kalimutan mo na yung pangalan mo. Waray Moma Anditi. Rona, salamat. Okay lang, Ron. Thank you. Kahit umuulan. Oo. Ano bang holiday bukas? Hindi ko alam. Ano yan? Anong holiday bukas? Independence Day? Tapos na. Hari Raya. Ano yung Hari Raya? Ron tutorial, kumusta na? Muslim. Ganon. Hindi na ba ang halit ito? Ano naman ito? Okay, mabot. Maingay dito kasi umuulan.
yun? All over the world yung holiday na yun? New Year nila bukas. Ay, ganun ba? Hindi ako na-inform doon sa Christmas. May New Year. Parang, ano pala yun? Sinicelebrate na pala yung New Year nila, no? Parang ngayon ko lang yan na ano. Dati wala naman yan. Naririnig nyo yung patak ng ulan? Maingay. Hindi yata gagana yung... Dito ako sa taas eh, kasi maulan. Hindi ako makapag-ili sa baba dahil umuulan nga. Hindi ko mailabas yung wifi sa labas. Kaya pala walang pasok bukas. Oo nga, maingay sa bubong yan. Sa may ano, kusina sa lalawas. Sa may washing machine. Rona, waray-waray mo, ma, kumusta? Long time no see. Naadila ako. Salamat, Rona. Kumusta na, JP? Okay la, asala, ihapon. Nandun na kayo sa bahay niyong bago, no? Nag-iilis ka pa ba, Rona? Malaki na ng GP. Pwede nang sundan. Ilan taon na yun? 5? Joy Mindy, Lohos. Hi, Joy Mindy. Kumusta? Oo nga, ako rin. Wala nang mai-content. Hindi ako makalabas ng bahay para magkawa ng video. Pwede yan. Pwede kang magawa ng content kahit naglilinis ka sa loob ng bahay. Kahit ano ka dyan ng tawag yan, yung lalaba. Ron tutorial. Kumusta sa ano? Cagayan de Oro. Maulan ba doon? Maulan. Busy lang si animation. Silent lang nasa buti ako.
Thank you, Joy Mindy. Dito, maghapon lang yung ulan. Yung ulan niya, yung hindi naman ulan. As in, ambon lang na medyo malakas. Kaya matagal na. Pag tanghali naman, hindi ako makapag-ilis kasi maingay. Ginagawa kasi yung bahay. So, sila, nag-grinder. Maingay. Hindi ako makapag-ilis sa tanghali. Mamaya ulan din. Dalaw na. Pre-order daw, Milik. Pre-order. Alin? Sabi nung Royal. Ano yung ibig sabihin ng pre-order? Makaganda na kami. Si Joy Mindy pala. Si kapatid na Dulce Cabasis. Parang. Nasa harang pa ako. Ang tagal ng tingnan mo, pinag-anuhan, Milik, yung Assure. Yung Assure ni just small. Ang ganda. SM Hypermart. Yung hotel ba ni Paris Hilton dyan, pinagtutinan nila. Commercial. May mall pala yan sa ilalim. Yung just gawa ng DSMS. Dinner time after 8 hours work. Wow, daming pagkain, Ba't kulay dilaw yung Tinamad magluto, kaya kain lang sa labas. Ang kanin nila dilaw, yan, may timpla. Soup.
Arabi, biryani. Di ba nakakain na tayo nito? Biryani nila. May andara nila mantika na ano. Cheese. Di pa tapos si ano? Bilpin Manubag. Bakit naka-live pa siya? Turong puga. Tanong ko. Tapos ka na ba Bilpin Manubag? Ayan. Ha. Royal Jewel. Video. Ano yung pre-order? May ulan talaga. Katatapos ko lang mag-vlog kasi. Nasa harang pa ako. Bawal pa umuwi ngayon dito sa Pinas na merong 6 yata na bansa ang hindi pwedeng pumasok. Kasi dahil sa bagong ngayon, hindi na natapos yung problema ng sambayanan. Yung pin ko ba? Wala pa. Ewan ko kung pinuntahan ng pamangkin ko sa post office.
Hindi ako nakapunta sa ano, hindi ako nakapunta sa ano ni Yupil. Kasi nagplansya ako. Naka-charge yung cellphone ko. Aray mo, ano yan, ano, pangalawang account mo na ba yan? Rona? Yung waray mo ba NGP? Ano ba yan? Hindi ko nakakita. Ah, nakasweldo ka na? Ano, sino ba? Sa January, di na ako nakakapunta sa ano. Di na yata nag-LS din. January, nasa ano siya? Abu Dhabi. Dubai. Nasa Dubai siya. Malaki sinahod mo. Nahirap nga ako nga. Yung laman ng revenue ko, 16 pa lang. Hindi ko alam kung yung pin ko nasa office kasi wala pa dumarating mo sa kalooban. Sabi ko nga doon sa pamangking ko, puntahan nila. Mahina na talaga yung mata ko. Hindi ko kayo makita pag lawang salamin. Kailangan ko kasi magpalit ng salamin. Salamat sa paharang, Marskills TV. Thank you sa paharang, Marskills. Init, nainitan ako. Ulan pa rin.
si ano, Delphin. Delphin, tapos ka na ba? Ang init. Kahit umuulan, mainit. Thank you sa 6 million in the house. 5 times Hindi ko nakikita kasi malayo. Medyo malayo ang mata ko. Malabo na rin. So, magpapalit na salamin kaso hindi kami pinapalit. Bawal lumabas. Baka naman, pwedeng harang dyan. Ang kate, ng kalyo ko sa paa. Ayan. Sarap, ano ng kutsilyo. Yung kate ng kalyo, no? Ano lang ako siguro? 40 minutes. Ano ko na lang 1 oras, sige. Para walang butal. Kasi laging may butal yung ano ko eh. LS ko. Laging minsan 30 minutes. Kuya Marskil, may bagyo ba? May bagyo ba ngayon? Hindi ko alam kung may ano. Ano ba yan? Kuya Marskil, may bagyo ba? Sana kay Ghost may bagyo din. Walang bagyo dito sa amin. Ulan lang. Pero parang walang bubbles. Bubbles na lang meron. Walang bagyo dito. Joy Mindy. Ano na lang, kunting ulan. Wala namang hangin. Kay Marskil, malakas siguro ulan sa Cavite.
Pero dito sa amin yung konting ano lang. Parang ambon na medyo malakas ng konti. Minsan hihinto. MLS o sa lahat, sabi ni Diyos Basis. Sabi ni Joy Mindy. Uwi ka ba, ano? Diyos ka Basis, uwi ka ba? Okay, ko ang kate. BG lang si Mars Kills TV. Ang lapot na rin. Ang kati ng paa ko eh. Yung kalyo ko makati sa gilid ng paa ko. Sarap kuskusin ng kutsilyo. Mga kati-kati. 5 million in the house. Thank you, thank you. Thank you sa thumbs up. Ayaw ko naman. Kabiti lang si Joy Mindy. Salamat sa pabidi-bidi, Joy Mindy. Ito lang. Lagyan ko ng alcohol yung paa ko. Kasi ako pwede maghugas. Nagplanta ako. Kuya Muski, wala akong marinig. Sana muna din sa work. Thank you.
Dulong ko ga. Kanutoy ko. Tapos ka na. Animation, nandiyan pa rin. Thank you sa pagtatambay, animation. Eileen here and ma'am. Nangangati ako. Malakas na naman yung ulan. Konti. Medyo hindi marinig. Hindi yung tagaktak ng bubong. Mahina ba yung audio ko? Malakas kasi yung ano ng tagaktak. Dinig na dinig. Malakas na naman yung ulan. Kanina, unti na lang yun eh. Hindi na masyadong maingay. Ngayon, maingay na naman eh. Bali, ano na lang yun. 12 minutes para mag-isa oras. At 13 pala. At 13. Tatapos na rin. Sa probinsya, ang sarap gumawa ng ano doon. Content. Mag-vlog. Gumawa ng video. Sarap yung gumawa ko. Kukakain ng mga kahoy. Punta sa gubat, kukuha ng mga gulay-gulay. O kung ano-ano, niyog. Dito eh. Kahit sa pagluluto, hindi na ako nag-ano ng pag-vlog sa pagluluto. Minsan mag-ALS ako kung nagluluto. Eh, sa tanghali, di na ako pwede dahil maingay na dito. Ayan, malapit na. Malapit na matapos. Busy lang si Joy Mindy. Animation. Happy holiday po sa lahat. Starting bukas Yahoo! Walang pasok. Pero kami may pasok. Sana all walang pasok. May pahinga rin naman. Kaso anytime may pasok. Wala kang di-off isang taon. Higit. Wala di-off. Kung mag-ano sa babaw lang. Alam ko na. Shopping bukas. Walang pasok. Yung mga may pang shopping.
Hindi mo ba marinig doon sa kabasis? Hindi mo ba marinig na? Okay lang ba yung audio ko? Buhok ko, tingnan mo, mahaba na. Ako lang naggupit sa buhok ko. Kasi bawal lumabas. Kaya ginupitan ko. Hindi. Okay na. Ano to? Kape. Ang dami kong kape sa pag. Natulog na. Wala na si Anaisan. Knockdown. Happy holiday. 8 minutes na lang. Ang pati talaga ng kalilo ko eh. Ano ba to? Nagbabalat na naman po. Happy holiday. Harang muna. Salamat sa paharang, Dudong Tuba. Daming lamok pa. Yan, malapit na. Matatapos na rin. Yan, avocado. Lalak. Avocado. Wala pang hinog. Wala pang hinog ang avocado. Haba ng harang. Yan, wala nang bubbles. Sarap maligo. Mainit. Tama lang yan. Purong-puga hanggang matapos ako. Okay.
Sarado lang ako ng ano. Maulan dito. Maulan nga rin dito. Ano, Marskil? Malakas ba ulan dyan sa inyo? Dito kasi ano lang, medyo ambon na dito malakas ng konti. Sarap na maligo, kaso nagplancha ako. Ang init kahit umuulan mainit. Please. Ito pala yung cake na dito. Meron na lang akong 4 minutes para mag-end na. Thank you, Doy Mindy, sa video mo. Salamat sa nagpunta ngayon dito sa LS ko. Mars Kills TV, Dulong Pugal, Joy Mindy, at kay Animation, Eileen Hiran Mom, kay Waray Moma and DFP. Salamat, Runa. Kunti na lang, magtatapos na rin ako. Paano rin ng 1 oras. Ang kati ng kwalyo ko sa paa. Ano ba ito? Kati naman kasi. Talagang maraming labot. Tapusin ko lang yung ano. Meron pa akong 3 minutes. Init na init talaga. Ako. Malakas na ang ulan. Marskil. Ayan. Ayun. Salamat sa inyo sa punta sa lahat na nandito ngayon. Salamat sa inyong lahat. Okay. Anuin ko na lang ng 1 hour and 2 minutes kasi para walang butal. Yung kamay ko ba, nangangat ka sa tubig siguro to o sa lamsa ng ano, mga bulan ito. Walang
allergy na yata to. Kakaasap, sira na yung kamay ko. Sira na yung kamay ko. Wala nang ayo, oh. Dami ng parang butil-butil. Dahil siguro sa kahawak na malambot. So yan guys, ako'y magpapaalam na. Salamat sa inyo lahat. Naka-isang oras din ako. Thank you sa lahat. Bye-bye. God bless. Happy holiday. Bye. Good night.